Isang magandang araw sa inyo lahat dyan, Kakitchen! Welcome back to Andrew's Kitchen! Ngayong araw na ito, Kakitchen, isang simpleng luto lang sa tilapia. Pero napakasarap na itong ating recipe itong araw na ito. Umpisa na natin ang ating masarap na steamed tilapia, Filipino, Chinese style. Tayong tatlong tilapia rito, nilinis na natin to. Inalisan na natin ng laman loob at hiniwa-hiwa natin. Tatlong tilapia at soy sauce. At meron tayong pang-garnish mamaya, luya at green onion. At meron tayong butter dito, Kakitchen. Papahiran natin ng butter to para masarap yung steamed tilapia natin. At meron tayong paminta. Ito yung durog. Saka salt. At ito yung kaya tinawag na steamed tilapia, Filipino Chinese style. Siyempre, hindi nawawala to sa Pilipino. Itong green onion, white onion, tomato, at ginger. Ito yung pinapalaman natin sa mga inihaw natin. Kaya ito ang nakagisa nating luto, Filipino style. Pero ala Chinese style din to, Kakitchen. Umpisa na natin, Kakitchen, sa pagmamarinate sa ating masarap na steamed tilapia, Filipino Chinese style ni Andrew's Kitchen. Kakitchen, papahiram muna natin to ng salt. Lalagyan natin muna to ng pampalasa, itong tilapia natin. Alamutarin muna natin to ng salt at saka paminta. Ito yung paminta natin. Maglalagay rin tayo ng soy sauce mamaya dyan, Kakitchen. Yung pinaka sauce niya mamaya. Kaya style Chinese ang ano natin. Gawin natin ng lasa itong labas ng tilapia natin. Tsaka yung loob. Ayan. Ilagyan natin ng asin, paminta. Ito yung asin. Ngayon natin ang paminta rin itong labas. Yan. At saka itong balikta rin natin. Itong dalawa nalagyan na natin yan. Ng back to back. Itong sumobra, Kakitchen, ito yung mimix natin sa pangpalaman natin dito. Kakitchen, paghalo-haloy na natin itong pampapalaman natin sa tilapia natin. Itong green onion na hiniwa-hiwa natin to kanina. Dinice natin. At saka itong white onion. Ito yung Filipino style naman to. Ito yung nakagisnan natin na pinapalaman sa isda. Yan. Kamatis, sibuyas, luya. Hindi tayo naglagay ng bawang dito. Luya lang, sibuyas, saka daon ng sibuyas. At saka itong luya na dinice natin. Yan. At saka ito lang toyo, Kakitchen. Hindi natin dadamihan toyo kasi may asin na to eh. Itong tilapia natin. Ito paminta. Ilalagay na natin lahat. Konting asin lang kasi may lasa na yung tilapia natin. Yan. Mix natin ito ngayon. Kakitchen, magpapalaman na tayo ng ano natin sa tilapia. Ito. Lalagyan na natin ito ng palaman. Yan natin dyan. Papalaman na natin ito. Yan, Kakitchen. Meron tayong butter dito. Nalagyan natin yung ilalim ng tilapia natin. Yan. Lagyan din natin ng gulay yung ilalim natin. Patong natin ganyan.
Kailangan di... Ang balot natin kakitchen, kailangan di mabubutas. Kakitchen, maglalagay tayo ng tubig sa steamer natin para magpapainit na tayo ng tubig natin. Para ready na tayo mag-steam. Pakuloy muna natin yung tubig natin kakitchen bago natin ilagay yung tilapia. Kakitchen, check na natin yung tubig natin kung kumukulo na. Kumukulo na siya kakitchen. Lalagyan na natin yung tilapia natin. Lalagyan na natin yung tilapia natin kakitchen. Ito yung pangalawa. Yan. 25 to 30 minutes natin i-steam ito kakitchen. Kapal lang natin. Kakitchen, check natin yung tilapia natin. After 30 minutes. Open lang natin itong isa. Ayan siya, kakitchen. Tutusukin lang natin ng tinidor. O, ganyan siya, kakitchen. Ayan. Okay na. Ito na yung tilapia natin in-steam, kakitchen. I-plating na natin ito. Ayan o. Ito yung kamatis natin kanina na inilalim. Ayan. Gagawa na tayo ng sauce, kakitchen. Lalagay tayo ng oil, mantika ulit. Ito ang magiging sauce natin, tsaka yung toyo. Ayan. Tsaka natin lalagyan siya ng toyo. Ito na yung sauce ng steamed fish tilapia natin, kakitchen. Medyo mainit na yung mantika natin, tsaka yung soy sauce. Naka medium heat lang siya, kakitchen. I-off na natin yung stove natin. Mabilis lang to, kakitchen. Hindi natin pwedeng patagalin to, masusunog yung soy sauce natin sa oil. Ayan o, painitin lang natin ng bagay, mantika, at saka yung soy sauce. Ayan o. Ito na ilalagay natin sa steamed tilapia natin.